Pre, sumobra tayo, pre. I'm done with bullshit. At this point, I'm merely amused. 22, checking in, it's like a yearly review. I ain't making no commitments unless I'm seeing it through. And that shit ain't always easy. Thank you guys, I appreciate you. Mga tao na nandito ngayon. I'm 27. Shit. 27 pero I feel like 19. Parang 19. Pero I have more parang wisdom sa sa age na to, pre. Diba? So I hope you guys stick pa rin sa hirap o ginhawa, pre. I hope nandito pa rin kayo. Let's get rich. Tama? Let's get rich! Let's go! Let's get rich! This year we need to get more money, more following, and let's run a business ng maayos. So yeah, yun lang. Happy 27. I love you guys. Lahat kayo na nandito. Hey! Okay, blow ko na. Wow. Walang reflector. Safe. Pero na yan, yung tracking device. May GPS yan, boy. Alright guys, today is March 16, 2025 and I usually plan something engaging na video katulad ng kasama ko mga bata or manlibre or something. Pero ngayon, I just wanna lay back and chill sa beach or something. With my friends. Get the idea, I just want to chill this year on my birthday. But yeah, medyo late nights already, 3 p.m. nga 3 p.m. pero habulin namin yung biyahe. It's gonna be quick. So yeah, let's go na. Pack up lang kami saglit and then kita-kits sa daan. Peace out. If I take you down, would you really hold me down and be your best friend? Papunta na tayo sa Taveria to mag-refresh ng utak from this fast-paced na city natin dito sa Tuguegarao. Ayun, parang tayo doon. So yun guys, mayad na nga dun sa may sa may mababang part nung Detour. Tanggal yung fender. Tanggal ba, pre? Ulit ba? Ulit. Tama. Problema lang yan. Okay? Hindi yan na malaking problema. So let's move. Next location. Alright guys, time check tayo. It's 5:30 PM na. Ewan kung anong oras yung makarating sa Claveria. Siguro after 2 hours. Kasi magpipick up. Bibili muna kami ng tupig namin dito. It's rice cake na delicacy dito sa sa Cagayan. So ayun, bili muna tayo doon and then diretso na tayo doon sa nandito na tayo sa may tinupig. Ay. Always stop over dito tayo sa may Narag tinupig. Pre, nawaho ka? Nawaho ko. Ako may buka dyan sa sinunod. Ay, yun o. Diba de? Samin talaga sila dito. Oo, sulit sila dito. Wow. Yes, fresh lagi. Fresh lagi. Always fresh. So, thank you. Bye. Next time ulit. Thank you. Hey guys. Alright, let's go sa Taveria na. Tara pre. Tulog ko rin. Galit na? Ha? Dito ba? Oo. Tik pa sila. Ilag. Wow.
Ay, ikaw yun. Ano yun? Ikaw taga-tugay garo ka, no? Sir, taga-tugay garo. Oo. Saan ka sa Kinala ko to. Kabarangay kita. Saan mo? Ay, saan ka? City Hall. So, hinihintay na lang namin sila, sila JV kasi susunod daw sila kasi iniwan namin kanina kasi ang tagal niya magising, hindi namin siya makontak, hindi namin matawagan. So nung paalis na kami ng Tuguegarao, saka pa na siya nagising, tumawag siya and then sabi niya gusto niya na naman pumasok, sumama. So, yun. Dito lang kami. Hintay na lang, waitings na kami dito. Siguro nasa Gataran pa lang sila. Hindi ko alam. Tama. Let's go. 1, 2, 3. Thank you, boss. Pero ito po ito. Akin nga yung jacket dyan na black na mad crew. Ay, na-open na to. Nandito tayo ngayon sa may 7-Eleven Claveria na. Nandito tayo para bigyan rin ang ating lucky Mad Nation supporter ng jacket. Mad Crew hoodies. Yeah, so magla-live ako or mag-post ako mamaya. And then habang naghihintay rin kila JV na dumating, maghihintay rin tayo ng first na darating dito para sa hoodie na to. So, tingnan natin kung sinong unang makakakuha nito. Let's go. Guys, may pupunta na. Bakit? Bakit yun? Ano yun? Double check, ano yun? Dali! Ano ngayon? Yung vlog or live? Ano? Ngayon? Yung ngayon? Opo. Okay, sige. Ito na. Okay, ito. XL yan. Ating sakto rin sa'yo. So, thank you, kuya. Congrats. Yeah, Mad Crew hoodies yan. So, ating... Subscriber. Wow. Thank you. Kanina ka pa namin tinitignan kasi kilalang-kilala ka niya. Ngayon lang din. Hindi kasi mag-upload kanina kaya ano. Thank you po. Thank you. Picture tayo, cellphone. Ayun. Selfie na tayo. Eh, I want you against the light. Thank you po. Yabang mo na rin ah. Ang yabang na. Best yan, bilis-bilis. Uy, ikaw siya. Doon pa lang rinig na kita eh. Oo, solid. Sabi ko na ikaw yun eh. Dito siya. Oy, sino? Si Gerald, dyan na siya. Dito. Ano? Kamustas? Nakakuha lang nung yung jacket. Kamusta kayo? Kamusta po? Nga pala. No? Tama-tama. Wala naman na. So, okay. Abla ka si Jinping ha. Diyo, tutulog yun si Boss. No, Diyo. Birthday! You pulled away just to find your balance. I'm full of things I could say. If you've got the space, then let's talk about it. I'm up for your type of day. You pulled away just to find your balance. I'm full of things I could say. If you've got the space, then Pre, sumobra tayo pre. Ha? Saan dito? Ito?
I'm a dead man walking on, yeah. Dead man walking.